Maga pasok bukas. Alas 9. Pero ako ng umaga. Alas 5. Four million people in the house. Thank you so much. Happy Mother's Day. Hoy ka na. Hoy ka na. Hindi ko yung alaga ko kaya at tagal kasi maglalakad na lang kami. Para sa B1 dito pinataba. B1 dito. Di kay leg ni Leleng. Alam mo may sakit. Palibasa, yung katawan niya, bato-bato. Akala niya hindi nasasaktan yung tao. Yung mga pwedeng mailagay yun sa likod. Bagay talaga sa babae. Nag-iisan din. Kaya ako dito lang tayo sa kapila. Abo pa tayo! Ayan pa, nag-blink pa oh! Hmm? Ha? Paano? Miwa, huwag ka magsalita, yung katawan mo. Don't judge the book. Asan dalawa? Yung mga ano yung ko? Yung buhok ko yung nahulog na.